Welcome to Dow Elevate. Dow Elevate Incorporated is a dynamic marketing company on a mission to help people reach new level of financial freedom and well-being through our premium products and business opportunity. Our CEO, walang iba, Engineer Robert T. De La Viña, with more than 15 years of experience in multi-level marketing. At ang ating kumpanya po ay nakaregister sa SEC at BIR at lahat ng ating produkto ay may FDA approved kaya nakakasigurado tayo na ito ay safe na gamitin. So now let's talk about health. Ang katawan natin ay binubuo ng napakaraming cells at kapag healthy ang cells, healthy ang organ. At kapag healthy ang organ, healthy ang body natin. Ano ba ang dahilan ng pagkakasakit ng mga tao? Alam niyo ba na ang free radicals ang dahilan lahat ng uri ng sakit? Mula sa simpleng ubo at sipon hanggang sa malalang cancer dahil sinisira nito ang cells sa loob ng katawan natin. Saan ba natin nakukuha ang mga free radicals? Number 1, sa hangin na nalalanghap natin, air pollution. Pwede ba na hindi na lang tayo huminga para hindi tayo makakuha ng free radicals? Syempre naman hindi dahil mamamatay tayo pag hindi tayo huminga. Number 2, stress. Kapag pala laging nai-stress at problemado ang tao, dumarami ang free radicals sa loob ng katawan. Lalong-lalo na pag nandiyan na mga bayaran, rental ng bahay, bill ng Meralco, bill ng tubig, tuition fees, at napakarami pang iba. Number 3, sa mga food na kinakain natin. Mahilig ka ba sa instant? Instant noodles, delata, at fast food? And number 4, mga bad habits. Paninigarilyo at sobrang pag-inom ng alak. Paano naman natin malalabanan ang free radicals? Kailangan natin ng antioxidants dahil ang antioxidants ang nagre-repair ng mga damaged cells na sinira ng free radicals sa loob ng katawan natin. Para magkaroon ng sapat na antioxidants, kailangan natin kumain ng at least 5 kinds of fruits and vegetables every day. The question is, nagagawa ba natin ito araw-araw? Kaya kailangan natin ng food supplement. Laging tandaan, prevention is better than cure. So now, let's talk about our premium products. Mangosteen Herbal Capsule. Ang mangosteen ay tinatawag na queen of fruits dahil sa napakaraming benefits nito. At isa sa benefits nito ay mayaman ito sa antioxidants na talaga namang kailangan ng ating katawan. At meron din itong santones na merong natural chemopreventing agents na potential for anti-cancer. Meron din itong anti-inflammatory properties at nakakatulong din ito sa iyong weight loss dahil ito ay low calories. Nakakatulong din ito upang mapaganda ang pagdaloy ng dugo sa ating katawan at mabawasan ang mga cholesterol. Mayaman din ito sa vitamin C at maganda din sa ating balat. Our next product is Grace 15-in-1 Premium Coffee Mix, ang healthy green coffee. Ito lang ang kape na kapag tinimpla mo ay green ang ibabaw. Kitang-kita ang mga sangkap ng piling-piling herbal components, masarap na, healthy pa. Ang Mangosteen Herbal Capsule at Grace Coffee ay hindi mo mabibili sa kahit isang tindahan o grocery store dahil ito ay exclusively distributed by our company, Dow Elevate Incorporated. Thank you so much. Again, I'm Darlene De La Paz na nagsasabi, sharing is caring. God bless.